Ni, oh, limasan na. Ang lumag. Ang taba. Grabe. Tapintas mo pagsaramingan, daytoy puso alulundan. Ilocano, natudyo, nagpay dumot, isaldet mo, ay nagasat, to'y balasan, o mapilim, o pagdatunan. Ilocano, analasbang, napay ka. Oh, may kain kakapsat mga tayo. Si dati iti pinalkang nga tulya. Banyak sa Ilocano. Kigtot nga ko nada. Pero pray muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Naspak naman ni George. Sa kanto ipangato dati sa kang. Nadagsin natin si Dain. Sa kanto itong kalakas na dito imam. Unang subo para sa inyo kapsat. Ni, oh, limasan na. Ang lumag. Ang taba. Grabe. Lumag na talaga. Gaganda talaga, oh. Ganda nung mga laman niya. Ina. Oh. Naribasit eh. Nagdakil kayo karga na eh. Hindi naman na. Eh? Gaganda ng laman talaga. Ina. Ingat sayang. Ay, thank you Lord sa blessings. Napakasarap niya. Oh. May higop niya sa baw.